guys! Welcome back to my channel. For today's video ay ang pag-ikot natin ng daang kalikasan. Guys, tunghayan ninyo ang ganda nito. Ito nga pala ang karugtong ng ating pagbiyahe dito sa mga Tarim, Pangasinan. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may bago tayong video. Let's go guys!
nahirapan siya, mabuhangin pa siya. Mukhang maglalakad pa si Maricel. Ayaw nang nilakad si Maricel. Basta naka-video yan. Hello. Kaya lang na ano ako, yung nakaksaw yung Anyari dyan. nasasaw sa tubig eh, tuwatalsik eh. Dito sa taas. Ito yun, para kapag Wala tayong lilim dito ah. Kaya nga. Oy, kung gusto nyo ano, abangan nyo si David doon. Video nyo dyan sa buhangin na yan. Mahaba yung matarik na yan eh. Video nyo, baka ano yun. Vlog. cut ko na lang. I-drive mo, ano, iikot mo dyan ka sa bungad. Para mag-video ni Mimi. Hindi na kumaka kayo. Baka may ardog. Dyan sa kaya dyan. Hindi ardog pa ako na yun. Makaw na yun. Hindi baka. Hirap-hirap dito yung mga orla. Ihi mo na kaya ako habang nag-antay. Papapainin mo na ako. Mamaya bigla ako tumumba dyan eh. Yeah. Paano yun? Ay, pucha. May sira yung cord na yun. Basok si... Juan! Paano yung simi-post mo?
May tambay po dito. Parang kala mo bata nakalampo sa'yo. Saan daw yung pilihan ng lever ng barako? Dun te, may shop po. Magpalalamog kayo. o palalamog kayo lang yung tip 1,000. No? Marami mga nakakabit na tayo. Parang namataya ka. Hindi naman nilinis. Katulad yan, susunugin din yan ganyan.